Thank you, ate. Ayun namin, nakatadaw na kami. Magkano to? Ito po ate magkano? Napakasarap. Napakasarap. Ito yung ano, Hungarian. Ito siya. Magiging artista nga ako.
Nakadala lang, binibigyo. Ang problema dyan. Lalo naman. Mamaya makikita na ako sa Mamaya makikita na ako sa TV dyan. Pupunta na ako. Ano yan po si Blackman? Ay, yaman na mo ni boss. Dito para hindi siya mangisin yung ano. Diba? Madala kasi kampanya yan. Mag-order sila sa akin na parang yan. Mura lang yan. Oo, 20, 30, 40.
40. Bolt ako, boss. 40.